Arestado ang 40 anyos na construction worker sa ikinasang search warrant operation ng mga otoridad sa Barangay Evangelista, Tayug, Pangasinan. 6 na pakete na naglalaman ng umano'y shabu ang nasabat sa kustodiya ng sospek. Tinatayang nasa mahigit 50 gramo ang kabuang timbang ng mga ito na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso. Nakarecover din ng pulisya ng 2 live ammunition mula sa kalibre 38 baril. Ang sospek, residente rin ng nasabing lugar. Ayon sa pulisya, sumailalim na sa drug test ang sospek at nagpositibo ito sa paggamit ng ipinagbabawal na droga. Dagdag pa ng pulisya, mga taga-Tayug at mga karatig bayan ang ilan sa mga parokyano nito. Inaalam pa ng mga otoridad kung saan kinukuha ng sospek ang kanyang supply. Halos sa 2 buwan po natin na sinorveillance itong suspect po natin. Ito po ay street level, individual. So, base rin po ito sa mga revelations ng mga previous na nahuli natin. It's a good thing kasi mayroon po tayong nagiging target sa mga susunod na mga operations po natin, particular po dito sa illegal drugs. Actually, sir, mostly ang parokyano is may taga-Tayug, meron din pong taga-ibang munisipyo. In terms naman po sa source nila, hindi po nila ito dinedivulge during our pero meron daw silang mga alias na binibigay, aka. So yun po, binabalidate po natin. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Comprehensive Law of Firearms and Ammunition. Na ito pong drug problem is a social problem. So lahat po tayo pwedeng makialam. Kaya nga po tayo maapila sa ating community, particular po dito sa Tayug, na suportahan po kami ang Tayug Municipal Police Station. Yung pagbibigay po ng information, napakalaking bagay po sa amin yun. At actually sir, marami pang nagbibigay ng information sa ngayon at kami po ay natutuwa dahil ito rin po ay binabalidate namin. So yung napakahalaga po yun na support ng community. Lester Narag, Balitang, Solid North.